si LB guys. Mag-ina yung amo namin. Siya po yung namatayan ng anak sa Pinas. 14 years old. Kakamatay lang noong September 11. Basahin mo ito, Teraso. OFW News. Ayun sa Pag-asa, maraming magaganda na OFW sa Middle East. Patawa Natago tuloy lang ni ako. Madam sa bahay niya. Tawa tuloy ako. Kahit nag-smile siya, pero alam namin sa loob niya. Alam namin sa puso niya ng sakit niyan. Hindi ko man yan naranasan. Pero yung sakit ba, ini-imagine mo na lang bilang isang nanay. Grabe, sobrang sakit. Inaaliw-aliw na lang niya yung sarili niya, manood ng mga video sa cellphone. Kaya sinasabihan ko siya na kung tumatawag yun sa Pinas, sagutin niya para kahit pa paano maibsan yung sakit pag makausap niya. Umiiyak na siya guys, na walang luha. Puro naubos na sa kakaiyak. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa kanya. Kasi lagi siyang hinahati dito. Para lang may makausap. Iwasan na nga. Ano, magsayaw tayo dito. Ano na yan? Nagano tayo, budots. Ano, budots? Ikaw, masaya ka.